Sundin lang. Pag-isinig ako, no? Patahinga din. Ibo na agad. Para hindi ka na pagtahikol, hindi ka dapat mag-isip. Okay? May masakit pag ito tayo. Push na. 1, 2, 3, 4. Very well. Pa, 1, 2, 4. 4. Siyempre ako lutugan mga puta. Okay, liwat. Ako pangit. Ako pangit. Okay. Ano na? Sundin lang. Okay, 1, 2, 3, 4. Siyempre nakatulog agad. Kailangan ko na hapon ng hangin. Relax na. Lock lang. Okay, relax na ha. Hindi na mag-buka ha. Mga bagay niya maroting ka, no? Maroting ka siya. Hindi, hindi pag-ipatingin. Siya lang na yun. Relax na yan. Relax na lang kayo. Butong din. Hindi na pag-isuan. Butong lang. Magkadalo ka. Sige, sige, sige. Siga kayo, bata. Parang sa lahat. Time. 10:15. Magsiko ha. Video na guro, no? Post ko lang. Isa ka pa lang natawag. Ha? I-post ko na na, sir? Play ko lang. Napaka-picture. Oo, naka-picture.